Ito ang mga ingredients para lutuin ang Bicol Express. Luya, bawang, kamatis, onion, at green sili. Paminta at pinataan. Igisa ang mga nabanggit na sangkap. Now I even can breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing, hold me then break the start. Feel like that. Feel like Ilagay na ang unang sala ng pinataan at tuloy na mabuti. Ilagay na ang pangalawang sala ng pinataan. Pakuluan. After pakuluan, ilagay na ang mga pampalasa gaya ng patis. Takpan ulit at hintayin maluto. Ayan, ito na ang ating Bicol Express.